the way tayo guys sa hometown ko sa Leon. So napakatagal ko nang hindi nakauwi doon, kaya vlog ko ngayon yung pagpunta namin dahil since nag-lockdown talagang hindi na kami nakauwi doon. So hopefully mag-enjoy kayo sa ride mga guys. Let's go go go. Kasama ko pala si Longga Insider. Say hi. Hi guys. So hopefully wag lang umulan. Ganito lang sana yung panahon. So first time na naman ni Angel na babiyahe ng mga 24 kilometers guys, yung Leon from the city proper. So yan yung babiyahe natin ngayon, 24 kilometers. Silakpan na ni pala. Ha? Oh, pas mo ito ganyan. Ayan guys, ang kas mo si Longga Insider, di kami nuli. Kala ko ulihin kami. Since pandemic, first time ni Longga Insider na makaangkas na naman sa aking motor. Ano masasabi mo, Longga? Yay! Ayun lang. Maganda to guys, pwede nang angkas sa motor. So ganda ng tunog ng makina niya guys, dahil na linisan na yung air cleaner niya. Parang tanggaan ng kanyang tunog.
problema ko lang nito yung brake hindi pa masyadong kondisyon. So dandaan lang tayo guys. Dadaanan din natin yung kumpare ko sa may Sabana at sasabay siya sa atin sa ride guys. So daanan kami guys ng ulam natin para may kainin tayo pagdating dun sa destination natin. Chicken sari-sari. Kaldo pa kaldo? Number ka? Dua ka manok. John? Diyan manok dua. Yan guys, so chicken sari-sari. Sarap ng ano nila dito guys, yung manok nila. Wow. Ayan, Wapo na. say hi to kumpare Papsi. Evidence.
riders. Ini nga kanta halad na mo sa tanan nga mga Ilongga. Basta Ilongga. Wapa. Basta Ilongga. Wapa. Basta Ilongga. Wapa. Basta Ilongga. Wapa. Sa kami yan nagkakot pagkato sa lugar ginatungod sukumon. Damo kami may nakitin ng mga artista lalong alayin. Curtis, Lodes, Tampis, Robert. We get the most sexy guests. Bumagsaot pagkit on them spineless. Budots na budots. Ayan na guys. Town proper na ng Leon. For so many months. Kapaligtid kami dito. Welcome to kung matuban yung mga mata kong creation. The way they walk, the way they talk, mga pabitin. The way they pose, like in a cover magazine. Dang, dang, modern days nga Maria public market Clara, na sunog maligaya ko, nga Filipina. Yung public That's market. right there, sizzling hot man. Kung na mo lang na-notice, then such a shame. Hey, Basta Ilongga. Wapa. Basta Ilongga. Wapa. Basta Ilongga. Wapa. Basta Ilongga. Wapa. Kung siya maglabay ang dughan ko, gakuba-kuba. Gakuba-kuba. Kung siya magyuhumang ako nga nawong gapalamula. Gapalamula. Kung siya nagasaot sa sunata kag nagasabay sa musika. Musika. Wala kabalusang ako nga obrahon kundi siya ang ako nga ipangilala. O inday, o matahong nga dalaga. Dalaga para sa imo. O ang ako nga paghigugma. Paghigugma. Sexy, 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 sexy Ilongga. Ilongga. O matahong mapinalanggaon basta Ilongga. Guapa. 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 Hi there guys, andito na kami sa lugar namin sa Leon. So, kain tayo. Yung binili namin na lechon manok. Makita. Isa. Ayun oh. Hello. Si Ilongga Insider oh. Tsaka say hi sa ating mga ano dyan. Kain tayo. Ayan. Manong kaon. Wala ko na sasabihin. Ayan oh, namula na ako guys sa ano pa lang. Sa biyahe. Wala namang init.
Ayan guys, we're leaving the town of Leon. Punta tayo sa ano guys, sa may lupa namin sa Alimudjan para makapasyal naman tayo doon. Medyo umulan guys, hopefully huwag nang umulan. Ayan o, isang basa yung daan. DJ Tolets Remix. Sayaw at lumit sila. Ayan guys, dito na tayo sa lugar namin sa Alimudjan. Ayan o, may langka. Daw ano na daw, parang gubat na. Kulian mo lang di. Bigyan lang ta balay. Ay langka guys oh. Ilo-ilo ang banwa ko ginahingad lang. Matamis nga pulong ang amon pinmatan. Dili ko ikaw bulagan, banwa kong nahamutan. Ikaw ang gintunaan
sang kalibayan. Ilonggo kita nga tunay, nga nagapuyo sa higat sang baybay. Manami magkiay-kiay sa tagi pusuon, buos ang kalipay. Uy, alibangbang, kung ikaw ang maglupad, tatapon mo sing maayo ang tanan-tanan nga bulak. Basi sa ulihi, kung ikaw ang malipat, pobresita pula nga sa duta ay mataktan. Lumabay-labay nga daw aso pa lamang ang tanan-tanan nga butang sa kalibutan. Ang mga matamis ahay nagapait lang, ahay kung sa gihapon, ahay umagi lamang. Dandansoy bayaan ta ikaw, pauli ako sa payaw. Ugaling kung ikaw hidlawon, ang payaw di mo lang lantawon. Dandansoy kung imo apason, bisan tubig di magbalon. Galing kung ikaw uhawon, sa dala magbubon-bubon. Panyo oh, gagrining panyo oh, isi-isi kay dambihon ko. Galing kunad kasilong, bana mo ako, tawa ko ikaw. Ilonggo kita nga tunay, nga nagapuyo sa higat sang baybay. Manami magkiay-kiay sa tagi pusuon, buos ang kalipay. Sa tagi pusuon, buos ang kalipay. Dito na tayo sa Iloilo City, guys. What a ride!